Pupuntahan natin yung property na 399 square meter. Malapit na tayo sa beach. Ayan, ito yung daan. Ayan, dito po dumadaan yung mga naliligo, main road. Ayan, so kakaliwa tayo. Ayun, nakikita ko na yung property. Ito dito sa kanan. Ito yung nakabakod. Ayan, ito yung property. Ayan yung beach. Ayan, ito yung property. Ayan. So it's 399 square meter. So dito yung Kamuntang Beach, lalakarin na lang. Ayan na, tatanong ko na yung beach. Ayan, so maraming tao ngayon kasi January 1, 2022. Gamit lang natin ipa-jack. Ayan yung beach. Ayan. Ayan tao.